mga Sando Gamers! Ako nga pala si Paolo, isa sa mga dekalidad na Sando Gamers sa Pilipinas. Kung ano man ang wala ako sa dede, meron tayong dekalidad na memes ngayon. At ngayon dadating mga memes tungkol sa ating mga manlalaro dyan ng mga kasya. Simulan na natin! Mukhang may lalaban na kay Mateo Park. Tuturuan niya tayo mag-mukbang unboxing. Sunod, galing kay Jezreel. James Ray Manager. Alaan nyo ha. Yes! Milo everyday. Milo lagi mo kailangan ng babae. Maglaro ka lang. Maglaro everyday ka lang, lalakas ka. Diba? Kahit pabigat ka sa bahay mo. Sunod, galing kay Uno. Naglaro nang ice. Ito yung mga laro noon. Diba? Hindi lang tayo lagi nakaupo. Diba? Tropa mong iwa-water. Jobit, basketballino. Siyempre dapat nakaporma ka. Parang pag na-water ka na, rekta takbo ka na. Vanishing Drive! 人が消えるなんてありえねえ。何か種があるはずだ。イカスカクソガキ！ガキじゃありません。このガキ。 Ganun gumagaling yung mga magnanakaw sa Divisoria. Galing sa gaming memes. Galit na galit kayo sa dito kung meron gumagamit naman kayo ng mga yan. Magiging racist ka na lang. Maging consistent ka sa racism mo. Diba? Yan ang tunay na gamer. Diba? Manlalait na itsura, manlalait ng lahi. Kasi wala na sila mapagkuhanan ng paglalaitan. Sunod! Village na sila. Namimiss ko na rin maglaro ng horror game. Pag umabot ng 20k likes, maglalaro din tayo. Hindi ko dapat sinabi. Pero sige, ang tunay na gamer, isang salita. Hindi iyakin. Sigaw lang ng sigaw. Sunod! Galing kay Guni Guni. Buti lang dito tawa katalo. Ano ba yung mga Pokemon yan? Yung mga bunso. May mga Pokemon na epal. Buti na lang only child lang ako. Wala akong kalaro. Pero ito lang mga kamay ko aking kalaro. Kasi naglalaro ako ng games. Sunod! Filipino soldier, what's the point of protecting? Hoy! Hindi ka tunay na sundalo. Tunay na sundalo pinaglalaban ng bansa niya. Kahit nasa Manila Bay pa ya, kahit puti ang buhangin niya, itim, pula. Libag na mga squatter dyan. Paglalaban natin ng Pilipinas. Yan ang tunay na sundalo. Sunod! Anong reference to? Anong laro to? Legit ba to? Edit eh. You know, there's a civil war going on. Anong laro to? Mission Front Mission 3? Di ko alam yan. Di ako tunay na manlalaro, pasensya na. Sunod. Ay, wag mo titignan yan. Tunay na gamer, nakapokus lang. Maraming salamat sa CTFU Bulacan. Yung mataas na rango niyan sa League of Mobile Legends. League of Lolers, pagsi tayo. Wag mo tignan ng XP niya. Ako, mag-farm ka lang, mag-jungle ka lang, wag sa jungle. Iniiba na. Pampamilya po kaming manlalaro. Trigger. Okay, ano tayong thumbnail. Easy views. Sunod, galing kay Big Guys for Big Guys. Ako yan! Payat na may salamin! Wag mo pansinin niya manlalaro! Wag! Yan, dut-dutin mo lang yan. Yan lang ang fingerin mo. Wag na yung mga babae. Iiwan ka lang din yan. Trigger. Gusto lang nila ng pagmamahal at pera. Di mo kailangan noon. Hindi! Hindi! Si Bowser lang kailangan ko. Sila Squall. Defense of the Angel. Nilalar mo Tekken. Si Huarang lang kailangan mo. May Nina na sa Tekken. Hindi mo na kailangan na iba pa. Tunay na gamer. Mabuhay ka. Pag talaga may salamin, matibay. Ganun, galing kay Raging Kuko. Every Dota 1 player. Wala na. Meron ako ganyang shorts, leche. Hanggang ngayon, meron pa rin ako ganyan. Hindi ko pa rin kilala kaya hindi ako tumaba eh. Alam mo, pag yan dumayo sa com shop nyo, alam nyo, tapos na ang labanan. Magpatawag ka na sa nanay mo kasi hindi ka uuwing panalo. Alam yung ganyang buhok, yung nakaganon na, tapos ka. Ano na yan, naka Lotar's Edge na yan, 8 minutes pa lang. Galing kay Adrian. Diba? Ang laro ay para sa lahat ng edad. Para sa mga lola, tita mo na chismosa. Ito, yeah, huwag nyo gagawin yan ngayon ha. Bawal mag-gathering ngayon. Galing sa Pinoy Blocks. Roblox pa ito. Ninjas.
Nag-roleplay ba kayo? It's Daniel. Order! Ay, nag-aantay na ng order. Sir, ito na po yung order nyo. PM to Andy po, di ba? Masarap yan ah. Ito na po. Sino nagsasabi na, mukhang masarap to ah. Thank you. Gawin Pinas. Nice. Sarap. Hindi ka naman kumain eh. Oh, wala tubig. Bigyan tubig to, customer, si customer. Grabe! Langaw to ah! Waiter! Bakit sir? Extra right? Ito na po. Dala-dala siya. Sino nagluto nito? Ba't may langaw? Tawagin ko ba sir? Yung chef niya. Okay, tawagin yung nagluto nito. Sigurado Sige, hindi sir, mga wait lang. chef, mga line cook yan. Bisa ba? Kayo ba? Ano? Gusto ko lang Wala malaman ka ba't pa. may langaw dito sa pagkain ko. Grabe naman eh. Ay, ganun po ba, sir? Pasensya na po. Lumaki na si Ratatouille. Sa totoo nga po, Ano pa, tatlo po yan kanina. Bakit ganito? Grabe naman. Ang bababoy ng mga tao dito. Ano ba yan? Uy, tumalab. Dapat tao sa lugar dito. Inasal. Wow! Wasak! Kakain nila ako sa Chinese programmer Jockey. ba yun? May dulot din pala yung mabagal na internet. Ano kaya yan? Ako balay mo trick question yan. Ito kasi, nung in-input to nung teacher, siguro nakapangalan na yan. Pwede niyang palitan niya ng 1, 2, 3 kung alam lang niya siguro sa itsura lang. Kaya ang daming tanga sa Pilipinas eh. Mandadaya sila sa kanilang pag-aaral. Magtataka sila, ba't sila tanga pa nagtatrabaho na sila? Ayun. Pero ito, pagbigyan na natin, binigay na to sa'yo ng internet. Bumawi ka na sa ibang paraan. Tumulong ka na isang taga-Ipugaw. Sunod. Yan ang tunay na manlalaro. Galing kay Inigo del Castillo. Nalagay ko siya sa description. Pucha. Yung Pilipinas. Nasa si Bowser dyan. Palawan ba to? Nasa yung Palawan. Nasa ng power up ko. Paano ko? Ito. May mga star dito. Mandaluyong. Dapat malalaki na yung mga building dito. Sa Mandaluyong, mga norte. Para lahat sa probinsya. Eh, no? Lahat mo ng bundukin. Napaka-angas naman ito. Pucha. Nasa yung underwater level natin. So mga kanal na Manila Bay. Nasa Manila Bay dyan ha. So may white sand na Manila Bay. Nakikita ko na. Maraming kalaban dyan. Palakpakan natin. Gusto ko dekalidad. Wala akong de. Meron tayo ng mga salita. Sunod. Galing kay Lyle. Gawa mo to? Edit mo to? Kilala ko na kung sino yung impostor. Si Red. Hindi ako impostor. Inedit. Animation ba talaga niya to? Sinataw sa medyo nung pinatay siya. Oo nga, siya nga. Ay. Nako, DDS! Kaya pala siya pula. Nako, nasa isa niyo dilawan. Kailangan ko isama. Si Red pumatay sa akin. Paano ko? Ala, iniwan mo ko. Hayop ka. Dilawan ka nga. Patay siya. No! Okay, tama na. Patay na. Tayo, tinapon pa. Kupal kayo kasama mo. Gusto nyo pa ng part 5, umay na ako. Kailangan ko na iba pang laro. Mag-comment pa iba mga laro na pwede na sa aming subukan o pwede ko subukan, diba? Sunod, nangyari sa akin yan dati. Napupunta ko sa SM, papunta, palayo, hindi pala pabalik. So, makaya ko Espanya, Leche, alos sa... At ako, bakit isang oras na ako umiikot? Pero tinanong ko naman si Kuya Driver, sabi ko, Kuya, papunta ba to SM North? Sabi niya, oo. Pero hindi man niya ako sinabi na doon ka sa kabila tumawid. Alam, bagong ligo ko no, alas 11 ng umaga, Leche, tas pagdating ko do alauna, alas 2 na, dugyot na ako para akong di naligo, Leche ka. Sana na-enjoy mo yung 20 kong binayad, Kuya. Hayop ka. Inita lang talaga ako ng araw na yun. Pasensya na kung bobo ko nung first time ko sumakay dun eh. Sunod, dali kay Jova. Hoy, ba't kitang-kita ko yan ha? Spike planted. Pag hindi ka nag-condom dyan, spike planted ka, doy. Sarap. Siya dito nakakuha ng bagong skin ako. Kasabihin ko sana yung paulit-ulit na joke na hindi mamamatay sa magsuot niya. Pero mukhang may katapusan din pala. CSGO Mobile.
Sunod, lahat na lang kailangan competition. Yan ang tunay na gamer. Ganyan din ako. Pero hindi ganyan dapat yung paa mo, yung isang paa mo nakaharap, yung isa nasa likod. Ganun ang tamang balance eh. Sinubukan ko na yung unang beses ko sumakay sa ganyan. Maraming salamat. PCV 1, PCV ka na part. Ang tunay naman lalaro ay kailangan naman talaga, lalo sa com shop po. Tsaya alala ko lahat. Egg with rice, spam with rice, pancit canton with rice. Lahat na ng with rice nakain ko na sa com shop. Mineski ata ako naglalaro nung may pera pa ako. Maraming salamat, Vince. Ano to? Galing kay Master Ha. Pa FS po, Paulul. Ang FS. For share. Start na tayo. Friends. Okay na ha? Hi, Friendship. Ito, Justin Choi, good Kota morning. ayaw. Nagluloko. Yan tunay na gamer sana sa Pilipinas. Ah! Ha? Hi, ano to? Justin Choi, good morning. Ligstar, good morning. Nag-spam ba ako? Hi kay Rich Bartolome. Problema mo. Sa Charity Kota ayaw talaga sa'yo, Tito pa. Kasalanan ko ba isang beso pala sinubukan? Loko mo ako Wait lang ha. Lagi na lang ako biro sa mga babae. Trigger. Naglalaro ko, pansin kita. Ito daw eh. Minura niya? Minura mo si ate? Ayan, ito na ha. Asa na yun? Mga babae, huwag niyo pakikinggan. Mali pa spelling mo. Dito, mamamatay ako. Subscribe. Paano yung gagawin? Mali spelling mo. Di mo nakita mo nung sinulat niya, nalaglag yung kanya. Ganun tayo kalakas dito. Parang buhok mo sa kilikili. Ngayon na lang O, di ba tinaas niya uli? Bayan din ako kumambi. Hop, joke lang, pampamilya mo kami ditong Sando Gamer. Kahit naglalaro Hop, ko, hop, pansin niyo. hop, baba, para mga panty ng mga babae nakakita sa atin, di ba? Sunod tayo kagwapo, sabi ng nanay ko. Sunod, maraming salamat. Ano to? Ano ibig sabihin nito mga admin? Ako rin naman, meron din ako lotion na habang nag-gaming ako eh. Kala nyo ha? Ano iniisip mo ha? Klaro rin sa akin. Clear! Bigyan mo din ako, mahaba rin ang aking buhok. Tunay na gamer. Nagkatabi ang shampoo pag naglalaro. Ako lotion. The Philippines in Holy Grail War National Heroes si Saber, Lancer, Archer, Siyempre caster natin si Pepe po. Rider, Berserker, Assassin. Kung alam mo lang, kung alam mo ating kasaysay, alam mo kung bakit. Ayoko na. Traidor! Sino ay traidor niya? Ayoko ituro. Wala mo. One of us is an imposter. Kali kay Ron, nagpa-restation teacher sa online class sa mga klase ko sa Messenger. Diba? Sabi ko sa'yo, huwag ka mandadaya kasi simula, kahit anong gawin mo, pag tanga ka, pag hindi mo pinagigyan, tanga ka pa din. Kakailanganin mo yung pag-graduate mo, kung makakagraduate ka. Ano? Aginaldo, mo ba sinasabi mo, ikaw lang ang maaaring gumawa nito? May katunayan ka ba? Hindi iyon magagawa ng presidente. Mahal niya ang mga Pilipino. Bahala na maligil ang kasaysay. Wag! Hindi! Ayoko na. Gusto ko lang sumaya. Ba't kayo ganito? Sunod, galing at panguli, galing kay Hachu. Pansit ka na rin eh. Yan ang tunay naman lalaro. Diba? Lahat ng pansit ka to dapat nakain mo na. Iba't ibang kombinasyon, iba't ibang com shop. Oo, nanalalo ko na malabsa yung pinanood dati yung Pancit Canton ha. Ulang daming comments ay ito. Malabsa niyo masyado niya naiwan eh. So, tingnan natin kung tama yung luto at tama yung consistent al dente. Yung Pancit Canton yan, tama na. Granulated mixture lang. Tama. Naku, tumapon, lagot ka. Aluin mo agad yan. Construction site legend. Yan ang gusto ko panapos eh. Nakaka-relax. Bago ito Ayan, tumatasik yung pulbo. Haluin mo na yan. Ano pala taga yun? Hindi mo na may halo na agad eh. Titigas ba siya agad? Kala mo, chef yung nagmulo. Chef! Pwede ka na sa tang-inasal. Pasensya na po. Eh po, dyan payaman na tayo ng payami. Meron na tayong dagdag 10 piso. May panglaga na. Umaasa ako na babae ka kasi haba ng kuko mo eh. Yan tunay lang babae man lalaro, di ba? Magaling magbalat ng itlog. Oh, devil legs! Hey, pucha. Naku, hindi malabsa yung loob. Lagot tayo dyan. Gusto ko medyo mamasama-masa yung loob. Pwede, devil eggs naman. Huwag ka magmarunong pa, hindi ka chef. Tang inasal ka. Ano ba? Tatanggalin ba? Ganun pala yun. Dudurugin mo na doon. Parang bayag ng aso, no?
sobrang dry niyan. Di ba ang tunay na gamer, di ba? Laging dry. Di ba lahat nag-i-intro? Mukha na siyang semento. Hala. Okay, sige. Di ko alam kung ang masarap yan. Malaman. Okay. May basa pa yung mismong kutsara, pero okay lang. Paano didikit yan? Saka pamahalo mo yan. Paano didikit yung lasa niyan? What? Oo, ano, malabsa ba mga kanser? Kayo na humusga, malabsa ba yung luto? Ang weird. Okay, pero kung sawa ka na sa normal na pansit kanto, meron kang semento na version ng pansit canton. Medyo natutunaw siguro dahil sa basa ng pansit canton, pero hindi ko matambay. Nag-effort lang ako sa wala, parang wala namang pinagkain. Parang ganun din na. Ano kayong lasa dyan? Gusto ko din masubukan. At kaya tapusin na natin doon para masubukan ko na din yan. Kung sino maglaro tayo ng mga bagong mga laro, comment nyo na rin. Pag umabot ng 20k likes, una natin lalaruin yan. Kaya huwag nyo tayo like, share sa mga Sandu Gamer nyo walang dede ng mga friends. At huwag nyo kalimutan subscribe. Paulo lang. Nagutom ako, leche.